binabata rin na sa inyo issue yung ano uh, pagsanib ninyo sa partido ni Isko Moreno at saka ni Mocha Uson ano anong tugon niyo rito ganito po no yung aming mga local leaders dito sa kalookan pati yung mga konsehal namin aksyon demokratiko na po sila so kailangan kami isang partido ngayon, hindi ko naman sila madala doon sa Nationalista Party kasi yung mga kalabang ko Nationalista Party din. So, dito po uh, ako sumanib sa Aksyon Demokratiko. Ngayon, itong si Mayor Isko, um, sinabi ko na noong 2022, I believe na si Lenny Robredo ang uh, best candidate. no Kaya doon ako su, uh, sumanib at tinulungan ko siya, sumuporta hanggang dulo. Ngayon, kung aspeto naman ng, ng local governance, eh, itong si Isko ay eh, ano naman, halos or talagang at par siya with the Vigo Soto in, in terms of uh, local governance. No? So marami ako mapupulot dyan. So yung aksyon demokratiko, nakatutok lang sila sa mga local candidates and I believe mas makakatulong yan sa amin dito sa Kaloocan. So sa campaign wise, makakatutok sila sa amin and local governance wise, mas marami akong mapupulot dun sa experiences nila sa Manila and si Vico Soto being uh, action demokratiko before, so marami din kami mapupulot doon. Ngayon si Mocha Uson, sumali po yan after ko nang sumali. Alam nyo, yun yung tinitwist ng mga diehard followers ni, ni VP Lenny na parang Uh, I joined there na ganon, Hindi, sum, sumali siya after. Ngayon, hindi naman ako, hindi ko naman kontrolado yun. So, basta dito sa Kaluokan, eh, ito po, yung aming uh, um, papartido at yung mga kasamahan ko, yan po yung mga um, na vet ko at uh, sinuportahan ko. Pero for the record, you're not condoning the behavior of Moca Uson during the Duterte administration? matinding pagpapakalat ng fake news niyan. eh, yung propaganda niya against the opposition at saka in favor of Duterte. I don't okay, ito po notes. Yan. Ito po yan. Ako nga lang ang nag-file ng kaso kay Moha Usan eh. Itong sinasabi nilang niyuyurakan yung pagkatao ni VP Lenny, si VP Lenny nga hindi niyang kinasuhan to eh. Di ba? Kung kung siya eh, um uh, hindi hindi enough na kasuhan para kasuhan ni eh, BP Lenny. Eh, di ba? Mas may ginawa pa ako eh para sa sa disinformation na ginawa ni mo kauso. Yun lang po yun. Okay. At okay. saka ito naman, no? binabasa ko yung mga comments, ang daming galit sa inyo dito. No? Pero in fairness naman okay. kay uh, Senator Sani, siya yung sangkatutak na, siya yung nag-file ng sang katutak na kaso against the Duterte. So hmm. basically, he's walking the talk pagdating doon sa pagpapanagot sa mga Duterte. Okay. Puntahan natin yung isang issue rito, no? Kasi parang lumalabas. Siguro parang nanonood dito yung mga tao, mga bataan ni Sara Duterte. Siguro, sitting pretty, no? Tama, nag-aaway-aaway yung mga kakampink <laughs> because of that singular act na nangyari na, no? Ano mong basa nyo rito? Unang-una, sa tingin nyo ba that was part of the objectives of Sara Duterte para mabiyak yung mga kakampink, yung mga dilawan uh, to begin with? No. I, I, think baka nga iniisip niya pagka ma, ma, makapag-project ako na okay kami ni ni VP ni everybody would follow eh. To, hindi. So nag-push ba kami? Di ba? And ganito yan. Pag lumabas yung impeachment, mawawala na to eh. Makakalimutan to eh, Na tipong, this is just a minor uh, distraction for them. Kasi they would have big problems to face pag lumabas na impeachment.